Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kasi po, nape-pressure na po ako na maging parte ng Santa Cruzan. Kaya lang po, ang Santa Cruzan ay magaganap bukod sa hindi ako available, may money contest na ganap. Ay? Yun lang, gusto ko lang pong malaman, paano po bang gagawin? Okay? Simple lang. Di, una, hindi ka available. Tapos, Bakit pa natin ang dami namin problema sa mundo. Dumagdag ka ba? Dumagdag ka pa eh. Ganito lang yan. Okay, tanggalin na natin yung part ng money contest. Sige. Tanggalin na natin. Yung hindi ka available, isa itong napakalaking indikasyon na wag kang pumayag. Yun lang yun. Unless, sinasabi mo lang na hindi ka available, pero ayaw mo talaga. 'Di ba? Ikaw naman nakakaalam diyan eh. Pero ganoon lang kasimple, parang katulad sa amin. Kapag ka tinanong kami kung pwede kami mag-host ng event o kaya mag-conduct ng talk or seminar, ang unang tinatanong namin is, kailan ba yan? Ganun lang kasimple. Kung available Ba kami. Kasi kung kahit na gaano ka tindi at importante pa yan, kung talagang sadyang hindi swak sa schedule, hindi rin siya matutuloy. So, simplehan lang po natin ang buhay, mga kabisyo. Yung mga ganitong klase mga bagay. Nagdagdag ka pa sa isipin ni Nicole Yala. Problemahin ko pa ba yan? Nakakaloka ka! Pero ganun lang yung kasimple. Hindi ka, siguro itong taong to people pleaser. Yan ang problema, di ba? Correct, people pleaser. Parang gusto niyang walang masabi sa kanya. So parang siguro, baka ang line of questioning dapat is, dapat ko bang i-let go yung una kong commitment para pagbigyan to? And if yes, paano naman? Money contest pala, correct, di ba? So dalawang bagay. Una, hindi mo talaga mapi-please ang lahat. Ganito lang 'yan. Ako para sa akin, wag mo na ituloy kung meron ka talagang appointment. Kasi tingnan mo, kung bawa ituloy mo, tapos hindi mo rin carry yung money contest kasi bonggahan yung mga magsusponsor dun sa mga kalaban or whatever. Correct. 'Di ba? Di talo ka din. O di okay na yung may isa silang sinabi na hindi naman yung pumayag. Tapos hindi ka pa nagastusan. Tapos kung itutuloy mo dahil nga may money contest, ang mangyayari dyan ngayon, magpi-PM ka uli kay Nicole. Correct, manunulisit ka. Tapos, sasama loob mo kasi syempre hindi ka pagbibigyan. Diba? O tingnan mo, dinamay mo pa kami. Yan eh. So para sa akin, the fact that you are not available only says that you shouldn't go. Bakit mo ipupush kung di ka talaga available? Pangalawa, problema mo talaga yung pagiging money contest nito. Ganun talaga yun. May mga ganyan talaga. Diba? Sabi nga daw nila, di ko naman sure if I can confirm this. But, madaming, kunyari, pageant, diba? Kunyari sa isang lugar. Diba? Madami na kasi pwede magpaganda ngayon eh. Madami na rin pwede mag-aral para maging matalino. Pero merong maganda na matalino pero walang pera. Ayan. Pero dahil wala silang pera, pambili ng gown, pang-hire ng team, ganyan, hindi rin sila makakalaban. Yun lang. Kasi money contest din siya. Kasi kailangan meron ka rin talagang budget pag sumali ka sa mga ganyan. Diba? Hindi na siya talaga beauty and brains lang. Ayan. Kasi syempre, diba, ewan ko kung mapapansin ninyo, may mga sponsors na, may mga voting na
'Di ba? May mga Tama. voting. O, Correct. kung wala kang pang vote, Oo. talo ka na kagad. Kasi 'di ba minsan may gano'n na parang makakasama ka sa top 10. Kung meron kang top vote, parang ang nagpasok sa doon ay vote ng mga tao. Di perahan din So siya. pera-pera na lang. Pera-pera din siya. Hindi siya magandang ng contest Actually, yung pera-pera Correct. Pero nagigets naman din natin Oo, na yung mga iba. nagre-raise ng Nagre-raise fund. ng Oo, funds. oo. O kaya para makontinue yung ganitong klase mga pa-event, kailangan din talaga may pera. Oo. Yun din talaga. Well, good for the organization but dun sa mga individuals na sumasali, Yun lang. hindi siya maganda kasi unang-una dahil may mga gusto talaga na maging reyna yung mga anak nila. Yan. Gagawa nila yung iba manunubisit. Correct. Yung iba nga na Nangungutang pa Oo, sa para lang totoo. doon. Ganyan. Ayan. So, tingnan mo, ang daming kaakibat sa ating, una sa lahat, hindi ka available. Tapos, Bakit na pinipilit? hindi na natin to pag-uusapan lahat kasi hindi ka Oo. available tapos. Ayan. Pero tama sabi ni Nicola na kung ikaw ay isang people pleaser, medyo problema nga talaga yan. Oo. Kasi you want to please everybody. Correct. Natural may sa'yo commitment ka na, parang, ay, baka anong sabihin nila sa akin na nag-iinarte ako. So, nagsi-second thought ka ngayon. Correct. Diba? Kaya napapatanong ka. Tama na Oo. tama ba talaga ito? Pero yan ang nagpapakomplikado minsan sa buhay Correct. natin. Alam mo talaga, it's something na na we have to realize also na hindi talaga natin mapaplease lahat. Oo. We cannot win everyone over. Oo. Eventually, as you grow old, marirealize mo na meron lang din talagang core group na mahalagang Yes. nandyan sa tabi mo sa times ng pangangailangan, ganyan. Hindi mo kailangan na maraming tao, Oo. 'di ba sa buhay mo. Correct. Ganon. At So, yung- kalmahan mo lang. Oo. Yung minsan nakakalungkot pa yung mga commitment natin dahil gusto natin tong i-please yung bigger crowd or bigger people. Correct. Nile-let go natin yung mga commitments natin. Ako sa tingin ko, Jegs, pwede mo yang gawin up to a certain time. Yan yung isang bagay na na 'di ba, napag-usapan natin kahapon sa tambalan na iba-iba tayo, iba yung ganap natin sa mga ganap na mga anak natin. Yes. Iba na talaga yung generation Oo. nila. So sila is hindi sila, ang pansin ko lang I'm not speaking for all, but at least first yung anak ko tsaka yung mga nakakausap ko, they're not in it para to please people eh. Hindi sila ganun. Kumbaga, pero ang tinuturo ko sa kanya, kasi halimbawa, may inutos ako sa kanya na kailangan niyang gawin para sa isang tao. Oo. Tapos ayaw niya talagang gawin. So, ini-explain ko sa kanya na, anak, part kasi talaga to ng PR. Oho. Na, syempre, kasi may kailangan din tayo dun sa taong yun. Oho. Tapos yung taong yun, napapakinabangan din tayo. So, hindi naman mahirap yung pinapagawa sa'yo eh. So, pumayag ka na lang din. It's part of it. Ganon. Tapos sabi ko, meron nga ako mga kaibigang mga nagnenegosyo na yan din yung tinuturo nila sa mga anak nila. Na minsan may mga ibebend kang mga rules kahit hindi mo gusto because of PR, because kailangan talaga Totoo. dun para magtagal yung negosyo. Lulunukin mo na lang. Ang reaction talaga sa akin, well, one thing's for sure. Two things actually. Number one, I don't want to be a celebrity. And number two, I don't want to have a business. Kasi yun yung in-explain ko sa kanya na Oo. parang kailangan ko din kasi to. Kailangan ng pamilya natin. Yun yung pinapaliwanag Oo. ko na hindi lang naman to para sa akin. Pamilya natin yung dito, yung bang makikinabang kapag ka ginawa mo itong isang bagay. So sabi niya, why? I don't even want to do it. Alam mo, Ganon. ayaw nila. Kasi ako, like, for example, sa anak ko, binibiro ko lang din naman. Sabi ko, kung magta-try out ka, sabi ko, para +1 ka, sabihin mo na, yung daddy mo, si Diego. Diego, ganyan. Kasi PR din yan ng Oo, school eh. correct, Para totoo. mabanggit. Sabi ko, banggitin natin yung school nila. Tama. Para Yes. Yeah, ayoko. Oo, Ayaw no need. nila. No need. Pero binibiro ko lang din naman siya. Sabi ko, Oo. kasi ang gusto kong Pero ituro sa ikaw, kanya, yung PR. Yun naman yung Oo. tinuturo natin na minsan, of course, eventually kailangan natin maintindihan na hindi na talaga natin mapiplease ang lahat. Pero meron talagang mga kailangang i-please. Yes, oo. 'Di ba? And it's part of PR, Oo. part of Public relations public siya eh. relations. Kailangan talaga Oo, yan. you're building relationship, Correct, di ba? correct, So, diba? kinakailangan mo yung ng medyo papabor. Yan, Oo. mga ganun. Yun. Hindi magamit ng mga anak natin, Hindi ayaw naman- nilang ayaw gamitin. nila. So kaya bakit ba namin nabanggit to? Kasi para dito sa kay friend na nag-message sa Oho. atin, 'di ba, na mukhang feeling natin gusto niya i-please ang lahat. Oo.
may okay yan. Ako gets ko yan Oo. Kasi may mga ganyan din tayo for PR purposes, relationship building, ganyan. Pero may hangganan lang din. Kung ito yung magiging dahilan kung ba't maghihirap ka. Aha. Magiging dahilan kung bakit sasakit yung ulo mo. Tama. Bakit pa natin Well, ipupush? definitely, ito, bata pa siguro to Kaya may mga, pero, Oo, dadaanan mo yan. Oo. Kumbaga parang, tas eventually. Mabubwisit ka rin. Correct. Totoo yan. Mabubwisit ka din, kaka-please ng lahat ng tao. Tapos, pipiliin mo na lang Oo. kung sino ipi-please mo. Ayan, Hindi mo pa rin makakalibrate mo na. correct, Oo. makakalibrate mo na. Ito yung mga kailangan kong i-PR. Oo. Tapos ito yung mga taong hindi. Mhm. 'Di ba? Mga ganon. ayan. Kasi, nung kami, nung mga bata-bata kami, gusto din namin lahat, salihan lahat halos Yes, oo. Diba? Kung pwede nga lang yung tuhog kung minsan na medyo alanganin na pipilit mo pa. Tapos ikaw din, sasakit din ang ulo mo. Yun. 'Di ba? O maano mo rin in time. Tsaka hindi ito as a last advice. I don't think hopefully hindi naman itong huling Santa Cruzan ninyo. Oo. Mm. 'Di ba? Maaaring meron pang next year, 'di ba? We pray na abutin mo yung isa pang next year Oo. para by that time mas napaghandaan mo Ready ka na. at available ka. Tama. Doon tayo ulit babalik. Yun talaga. Hindi ka Yun pala talaga yun available, pinoblema Kaya natin. nga. Isang buong segment para sa isang bagay na hindi ka naman available. Pambihira. O siya, salamat na marami sa pagtutok mga kabisyo. Ha, mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang burnay. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, simpleng-simple lang, hindi ka Lang available. diba? Oo, O, huwag nang di ipilit. tapos. Pero ako naiintindihan ko kasi syempre nung medyo bata-bata ka, ganun talaga na parang gusto mo rin din, parang nasasayangan ka sa opportunity, maganda din Pero committed ka na, so paano? Anong gagawin ko? Correct. Gets natin yan. Kaya gusto niya i-please talaga Oo. Meron mga, sa tingin ko, ang pwede mong gawin dyan is, ang tanungin mo yung organizer is, paano ba ako makakatulong na ibang paraan? Yan, oo. Yung mga ganon. Oo. O kaya, meron ba akong pwedeng sagutin dyan na ito yung contribution ko? Para na, Correct. at least, diba, na-please mo rin somehow. Oo. Tama. Diba? Mga ganon. Baka kailangan niya PR-an siguro ito. Ayun, Gusto balik niya tayo dun sa mag-PR Oo. Na Kaya, ayaw ng mga anak namin. correct na ayaw ng mga anak natin. Na parang care ko naman dyan. Diba? Well, ganun talaga, kabisyo. O siya, salamat na Alright. marami. Ingat po kayo ha. Mamaya ulit. Kwento na may wagang burnay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!